Hello mga sanusana, maayong buntag sa tanan. Kumusta kayo? Happy New Year! Karong adlaw no, grabe ang mga nahitabo. Mga niaging adlaw mga sanusana, kami tanan nagkasakit, ubo, sipon, lagnat. Siguro pagka nagpa-check up kami sa hospital, COVID na yun. Kaso, nag-home quarantine na lang may mga sanusana kay arong dili mi makadagdag dito sa mga masakiton na naa sa hospital. Pwede naman tayo self-isolation na sinasabi nila. So, karon mga sanusana kay bugnaw kayo ang panahon. Bisag udto ng dako, tanghaling tapat na, malamig pa rin yung hangin. Magluto tayo ngayon ng sinabawang isda. Pinubre lang to na sinabawang isda mga sanusana kay maura may gusto ko rin to eh. Ito lang din yung meron tayo mga sanusana. Isda na, di ko alam kung anong pangalan nito sa atin mga sanusana. Ang pangalan nito, dire, sa gamay pa ni siya na isda, ang pangalan ni kuan daw, kanang nay tambakol. Pag kay dako man ning akong kuan napalit, dakong isda, tulyasi. Tulyasi ba yung sinabi nung nagbenta nito? Ambot unsay ngan ani sa Bisaya mga sanusana. Kuan siya pinsan ng yellowfin. Pinsan ng yellowfin. Kaso ito siya, yung palikpik niya hindi madilaw, kaya hindi siya yellowfin. Ang yellowfin pag lumaki magiging tuna. Kini siya, ambot ni siya, unsanin ni siya, nagdako ani, unsaning klasihas isda. Sabawan lang ni nato mga sanusanaw niya, butangan nato og ganas, di ba? Para masarap ang higop sa sabaw. Ganas lang ihalo nato ug kanang sibuyas, kamatis, luya, maura god. Pinobre lang mga sanusana, kay ito lang ang kaya nato. Itong mga niaging adlaw mga sanusana, grabe talaga. Kami tanan, hasta ang mga bata nahawaan. Si Harold tsaka si Hana, yun sila, nilagnat sila. Ako, ubusipon lang. Tapos, masama talaga ang pakiramdam pagka may ubusipon ka mga sanusana. Siguro sa una, pagka may sintomas ka ng COVID, kahadlukan na ka mga sanusana. Para bang pandirihan ka na. Pero karon, paliwala na lang na siya huwag na kay sintomas kay tungod sa kadaghan sa mga nagkasakit. Tsaka parang common na rin eh. Kaya di na tayo nagpadala sa hospital. Kaya naman ng katawan natin, dito na lang tayo sa bahay. Mahirap din mga sanusana, di ba sa una pagka nagkasakit ka, mag-COVID ka doon sa hospital, walang pwedeng lumapit sa'yo. Naku, mag-isa ka doon. Mga nurse lang, doktor, yung pwedeng lumapit. Mga kamag-anak, hindi pwedeng bumisita. Diba? Nakakaawa naman. Tsaka, mahirap mag-admit ka sa hospital ngayon, mga sanusana. Watay kwarta pa, admit pa ka. Naku, mahal baya ang mga gamot in taon. Saon na lang. Karon medyo okay na kami, mga sanusana. Naka-recover na kami. Basta, kaon lang taong mga healthy o ganang ipagpatuloy ang vitamins, mga inom-inom sa gamot na mga nabibili through counter lang mga sanusana. Mag self-medication na lang tayo. Huwag na tayong pumunta sa hospital. Sa ako mga dagko, kaya ra namo mga sanusana. Nga ako walang gikabalakan sa Bisaya. Kuan, ang mga bata ba, isod kayo pag sila may magkasakit kay bukod sa magbisgo, di mo masabtan kanong nararamdaman nila. Nakakatakot kasi nung isang araw inapoy si Harold ng lagnat. Si Hana din nilagnat. Mga sanusana, grabe. Kaya mag-ingat talaga. Pero siguro sa panahon din to mga sanusana, bugnaw manggod ang hangin. Uso din yung mga ubusipon. Pero yun nga, dahil may COVID tayo, sintomas na dayon siya sa COVID. Kaya mag-ingat na lang tayo. Inom og vitamins mga sanusana palakas sa immune system nato kay aron magrabihan. Bakunado naman may mga sanusana pero kuan gihapon hawaan pa rin. Pero mild lang yung atong mga nararamdaman mga sanusana. Dahil bakunado na ta, mild lang ato ang nararamdaman. Hindi siya grabe. Kaya ra. Murarag normal na trangkaso. Gihugasan na rin ako mga sanusana ato na ning ilunod. Bukal na nga to ang tubig. Nani siyang gipakuluan ganina mga sanusana. Nagpakulo na kong tubig.
Ato na siyang ibutang. Sibuyas, luya, atis na siya. Ano siyang pabukalon, kaya araw isunod na to ang siya nga itong ihalo ng talbos. Ano lang ni sa mga sano-sana, talbos na pula. Yung iba, ayaw ng pula kasi pumupula din daw yung sabaw. Pero para sa amo, okay lang kahit ano. Green man yun kasi may isang klaseng talbos mga sano-sana, yung green. Ni siya, pwede rapod. Niya, gusto na ko, may na siya asim-asim na gamay. Ito siya, butangan o kalamansi. Kay arong gamot din daw yan siya sa mga sano-sana eh. Yung kalamansi, wala tayong lemon eh. Kalamansi na lang atong gamiton. Pwede ra na, depende ra na ninyo mga sano-sana. Ning akong talbos, gamay, daghan lang ni siya tanawon, pero pag naluto na yan, kaunti na lang yan mga sano-sana. Ayan, kumulo na mga sano-sana. Sunod na nato ang isda. Ito ang malasa mga sano-sana, yung ulo ng isda. Pinabiak ko siya kasi para malasa yan siya eh. Parang kulang sabaw natin mga sano-sana. Dagdagan natin ng tubig. Ayan na mga sano-sana, dinagdagan ko ng tubig kasi parang hindi nalulublob yung isda eh. Kinapos sa tubig. Ato na laman na siya, pabukalon mga sano-sana. Pakuluin natin, tapos bago natin timplahan. May asin na yung tubig ko kanina na pinakuluan. Titikman na lang natin yung pagka kumulo na. Kung ano ang kulang. Habang naghihintay tayo mga sano-sana, pigain na natin yung kalamansi. Gagawin nating juice. Habang pinapakulo natin yung sabaw. Wala kaming strainer mga sano-sana na gamay. Anaon sa kamot. Tanggalan na lang natin to ng mga buto, mga sano-sana. Kay wala tayo strainer. Ito lang, nalikom natin na juice. Yan, may mga buto-buto. Tanggalin natin yung mga buto-buto. Ay, nako, nanggibugno na po akong mga anak, mga sano-sana. Para talaga mga asod pusa kong dalawa. To. Sahay, di kong tulin sa kong trabaho, mga sano-sana. Kaya magsige na silang away, mag-iilog sa ilang duwaan. Ya, naghuman, magbilukbukay na, magsinigaw, magsininggitay. Ay, nako. Pag nandito yung papa nila, nai-stress na. Pag ganyan-ganyan. Ano ang pasensya nun. Pagka sobrang kulit, nagagalit din yun. Tignan mo, nag-aaway. Ano ba yan, Hana? Hello, mga sano-sana. Hello. Paano mag-hello? Hello. Hello. Ali. Sano-sana, sano-sani. Ano? Okay. May sipon po siya mga sano-sana. Yan na lang yung natira sa amo ang mga sakit. Kaluoy sa bata na hawaan. Di ba, Boboy? Okay ka na? Okay. May sipon ka pa? May ubo? Ubo. Ubo na lang. Pagaling ka. Alin. Init. Hindi ka na mainit. Hindi na. Oh. Pao. Init. Init ka pa? Eh, di ba naligo ka? Di ba naligo ka na? Higo. Oo. Ay, nako. Bakit kayo nag-away ni ate? Ate Anong ginawa ni ate sa'yo? Naku. Higo. Hindi ka binigyan ng ligo? Huwag kayong mag-away. Love lang, wag mag-away ha. Lab ako dun eh. Nag-love ka na? Kainin kaya kita ng upo. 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 Dapat nag-uupo. Nag-uupo kay mama. Tsaka kay papa o kahit sino na nakakatanda, dapat may po at tsaka upo. Ano to? Wag yan. Bris yan. Bitch. Oh. Ang kasi bitch. Bakit may bris? Kasi pangit yung teeth ni mama. Ano? Ay, sa'yo. Maganda ba yung teeth mo?
Opo, anda. O ba, patingin? Tingin? Asan ba yung teeth? Di man yan teeth. Sure your teeth daw, be? Nag-toothbrush ba yan? Be, tingin? Wow, ganda ng teeth ah. Ayan na, mga sana-sana, kumulo na. Tikman natin kung tama na ba sa matabang. Dagdagan natin ng patis, mga sana-sana. Ato nang isunod ang sikritong pampaaslom. Sikrito na pampaasim. Okay na yung timpla niya, mga sana-sana. In-adjust na natin. So, ilagay na natin ang pampaasim. Ay, sunod na natin yung talbos. Sinabawang pinobre. Lami kaayo, mga sana-sana. Lami kaayo. Nako, kay magpakarga man daw siya, mga sana-sana. Kay mutanaw sa akong giluto. Sao naman ni nato. Huwag kang mangialam ha. Baka maanuhan ka. Pasok ka ha. Bihig lang ha. Mga sana-sana. Isunod na nato ang talbos. Gihugasan na nila ako, mga sana-sana. Ito na siyang isunod. Okay. Okay na. Timplado na ang atong sinabaw. Anong masasabi mo, Harold? Kami kayo? Ayo. Lami kaayo. Wow, lami kaayo ba? Natikman mo na pala. Sure? Pag sure ba? Ayan. Bigat ka na, buboy. Nangangawit yung kamay ko. Baba lang. Baba lang. Baba O, huwag na mangialam. Tingin lang ha. Tingin lang ha. Ako dyan. Wag. O, wag mangialam. Ako. O, wag kang humawak. Ato. Opo, kasi magpasok ka. O, ano sabihin mo? Kain na, luto na. Kain na. Ay na. Order na. O, doon. Sabihin mo sa kanila, sana, kain na, luto na. Ani. Ano? O, kain na, luto na. Sana, kain na. Lami kayo. Wow. Mga sana, may pahabol si Harold. Hihigop daw siya. Titikman niya yung luto ni Mama. Sige ha. Ikaw ang judge kung ano ang lasa ha. Sabihin mo kung anong lasa. Oh. Oh, anong lasa? Oto. Sarap. Love. Gusto mo yan? Ay. Ayan. Bye-bye, mga sana. Bye-bye. Papa, Ana. Please like and subscribe. Bye, mga sana. Papa, Ana. Bye-bye, sana.